Hanga si Pope Francis sa karakter ng Pilipino. Partikular siyang bumilib sa ating matatag na pananampalataya at masayahing disposisyon. Makibalita tayo kay Jennifer Solis. Hindi lang daw mga Pilipino ang nabigyan ng inspirasyon sa pagbisita ng Santo Papa sa bansa. Maging si Pope Francis mismo, inspirado rin daw dahil sa ipinakita ng mga Pilipino. Sa flight pabalik ng Roma, nagpaunlak ng press conference ang Santo Papa. Doon ay kwento niya ang labis na paghanga sa mga Pilipino. The Filipinos have learned a lot from listening to your messages. Is there something that the Holy Father has learned from the Filipinos, from your encounter with us? Sagot ni Pope Francis, humanga siya sa pagiging totoo ng mga Pilipino. I gesti mi hanno commosso. Non sono gesti protocolari, gesti buoni, erano gesti sentiti e gesti dal cuore. Quasi fanno piangere. Tutto lì, no? La fede, l'amore, la famiglia, l'illusione, il futuro. Quel gesto dei papà, quando alzavano i bambini perché il Papa le benedicesse. Ikalawa ang ating likas na pagiging masaya. At ikatlo, ang katatagan ng mga Pilipino na tanggapin ang trahedya at bumangon sa unos. Popolo che sa soffrire e che è capace di alzarsi. Sinagot din ng Santo Papa ang tungkol sa isyu ng katiwalian sa gobyerno at kahit sa simbahan. La corruzione è togliere al popolo. Quella persona corrotta che fa affari corrotti o governa corrottamente o va a associarsi con gli altri per fare un affare corrotto, ruba al popolo. At dahil nakasentro sa isyu ng kahirapan ng kanyang pagbisita sa Pilipinas, naitanong din sa Santo Papa ang isyu ng overpopulation na isa sa mga itinuturong ugat ng paghihirap ng maraming Pilipino. L'esempio che ho menzionato poco fa di quella donna che aspettava l'ottavo e ne aveva 7 che sono stati nati col cesareo. Ma questo è una irresponsabilità. No, io confido in Dio, ma guarda, Dio ti dà i mezzi per essere responsabile. No? Alcuni credono che, scusatemi la parola, che per essere buoni cattolici dobbiamo essere come conigli, no? Paternità responsabile. Pero dapat pa rin daw maging maingat sa mga pulisiya ukol sa populasyon. Huwag daw sana tayong matulad sa Italy kung saan lubhang kakaunti na lang raw ang bata. Habang nasa biyahe, mas nakilala pa ng lahat ang tinaguriang People's Pope dahil sa kanyang pagiging masiyahin at mapagkumbaba. Binigyan din niya ang lahat ng mamamahayag at crew na kasama niya sa eroplano ng mga regalo tulad ng mga rosaryo at litrato. Naikwento rin ni Pope Francis ang pinaka-hindi niya makakalimutang tagpo nang bumisita siya sa Pilipinas, ang misa niya sa Tacloban. Humanga ang Santo Papa sa malakas at malalim na pananampalataya ng mga Pilipino. Quello del Tacloban, la messa per me è stato forte, no? Molto forte, e vedere tutto il popolo di Dio ferma lì pregando dopo questa catastrofe. Pensare ai miei peccati e a quella gente, ma è stato forte, un momento molto forte. La messa per me è stato forte, no? Molto forte, e vedere tutto il popolo di Dio ferma lì
pregando dopo questa catastrofe, pensare ai miei peccati e a quella gente è stato forte, un momento molto forte. Nel momento della messa lì io mi sono sentito come annientito, quasi non mi veniva la voce, no? Ma non so cosa mi è successo, forse sia l'emozione, non so, ma non ho sentito altra cosa, è una cosa cognitiva. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.